Biglas ang gabi. And Justin is brother, Justin Barata Justin is in the blue. Justin, the natural walking in Richmond. One to play again, Justin. Ito para-parawan. One to play again ng Justin. Pero maputo ko na niyo. ano? Mano? Ano daw? Iwas kayo na. Iwas kayo sa headline na. Ngayon, kumulay daw. Kumuha ko na sa kabawanan kung yung sito na daw si Blasi. Ito kaya sa Ulang City. Kasi nakikita mo dalawang katawang talaga ito si Blasi. Medyo mahaba yung kanyang that's it. Yan ba? Wow! Ito, umakakake. Ito si Justin. Dito sa corner na ito si Barinas. Pero hindi matigas. Mga manalish. Wala walang kaswa. Boxing niya ito si Barinas. Dito, nakaalala mo sa inyo may mas matigas. Right hook, pero hindi mabos. Right hook din ba? Pero hindi mo kumata. Hindi na figure lagi. Wala lang kaya. Wow, good body. Kami yang plastik. Adalah kami yang plastik. I want to combination dan tinggal mereka kalau bahaya masuk nanti si Justin. Another 1-2 combination. Napapatras dari si Barinas. Wala na sila sa body. Ano rin daw? Sa body. Ay, dito.
Ano dito? Mukhang nararamdaman. Ayun na, pero one to combination. Straight to the body, straight to the face. Oh, Bartolay. Lalu straight up, para sa ball. Oh! Tumuntok niya. Dito, bibinahan natin eh. Sakto eh. Sakto eh. Oh! Kita. Ang sana naman. Naisababa din po. Bahaya. Maraya Beres. Dito. Awang pag-playing state ko ngayon sama. Bartolay Chiorenas. Dito. 1-2 minutes. Oh! Kita. Sige. Tuloy tayo. Wow. Lahat ng may straight siya. Dito. Marvel Gymnast Games. Jano Bartolay. Roy Gaspi. Floyd Gaspi and Marvel Gymnast. The blue corner, Floyd Gaskin. Gaspi and Julian Torres.